lumabas na kami ng Dunkin kasi wala daw. Ano nga mo? Walang munchkin. So, bye! Hello, Slimmers! Bumili kami kanina sa Trader Joe's ng dried mango. Originally, I was just looking for the chile spice mango. Ito nyo ba? And then, we saw this one too. Soft and juicy mango. So, for the chile, okay lang, hindi ko siya masyado type. Pero para dun sa mga mahilig sa mga spicy, then magugustuhan niyo siguro yun. Ito namang soft and juicy, para lang siya yung normal na dried mango sa Philippines. So right now, we are on our way to Costco para mamili naman ng mga pang-grocery, mga pangangailangan. And we'll see you in Costco. Bye! Lumipas ang panahon, di na tayo nagkita. Balita ko may anak ka na, ngunit walang asawa. This is the car. Look at the sky, the clouds, gonna rain again. Si Ate Hello, Slimmers! Andito na kami ngayon sa Costco. Pamimili na kami. Oh, I'm gonna show you mga pamimiliin namin. Para sa mga lasindero. Mabuhay. Para sa may mga diabetes. Ito para sa inyo. So, pumasok na ako dito sa fresh produce na parang nasa Alaska ka sa lamig. So, dahil nandito ang strawberry, hanapin natin ang strawberry. Hindi ko makita. So, nabili na namin mga dapat bilhin. Check, bag, check, plates, check, avocado, check, bread, check, table napkins, check. Ang wala lang is yung strawberry. So, ngayon, gubayad na kami dito. Nakapila na kami. Hello, Slimmers! Nandito kami ngayon sa Fry's Electronics. Bibili kami ng french fries. Ano ba gusto mo? Burger at saka Hamburger. mac cheese. Yes. So today pala is Superbowl. Kaya everyone is so busy watching Superbowl. So at least wala ng mga tao sa labas dahil nga sa kanilang bahay na sila. So let me show you kung anong meron dito sa Fry's. Okay? His favorite place. Welcome to your happiest place on earth. Excuse me. Or in California only. Where is your happiest place? Ha? Siyempre sa puso ko. Yes. Sarap. Mga gusto mag-vlogging. We are the camera. Kakatapos lang namin mag-fries. And tumila na rin ang ulan.
now we're going to eat. Hi, Slimmers! Dito kami sa J Barbecue. Our favorite Korean barbecue restaurant.